Okay lang yun. Si. Hello guys. Good afternoon. Dito tayo guys. Going guys. Going market na naman. Dito guys. May bridge po dito guys. Sa ilog po. Ayun. May ilog po dito guys. Ayun ang dito guys. May bridge. Dito ako dumaan ngayon guys. Padaan po. Ayun guys. Medyo pasayo-sayo. Ang daanan. Yun. Patawid na ako. Dito na ako guys. Nakatawid na. Thank you. Thank you so much. Guys, medyo mainit talaga today. Pero no choice. Lalabas talaga tayo. At mag-market. Kailangan talaga. Mainit. Magpayong lang. Magpayong lang tayo guys. May bata umuwi na galing school. Ito din yung views dito guys. May babae din pala sa likod ko. Sumunod sa akin. Ayan guys, ang views. Ayun. For today's video guys. Andito ako dumaan. Banda. Sa medyo maraming kahoy guys. Ayun, may sa tabing ilog. Ilog pala yun dyan guys. Oh. Dyan. Ilog yun siya dyan banda. Ito na naman tayo. Guys. May bahay din dyan. Yan. Thank you so much guys. Palabas na ako. Thank you. Highway na yan siya dyan guys.